Okay, good morning again my dear countrymen. Welcome po ulit sa aking YouTube channel. So it's me again, your manong Ilocano. And for today's video my dear countrymen, tayo po magluluto ulit. And syempre, since I am an Ilocano, ang lulutuin po natin is an Ilocano recipe. And ito po yung tinatawag naming pinablad. Yan. So let me show you first the ingredients my dear countrymen. So ito po yung mga sangkap natin mga kailan sa ating lulutuin. Yan. So first meron po tayong dried na buto ng sitaw. Dried beans, yan. So, binabad na natin sa tubig para madali siyang lutuin. And then, yung sahog, meron po tayong pork meat. Ayan. And then, meron din po tayong dahon ng kangkong. Yan. Then, meron din po tayong ditong tinatawag naming galyang mga kailan sa Ilocano. Ayan. Then, sa mga pampalasa, meron po tayong kamatis, sibuyas, and then luya. So, ito po yung mga sangkap natin mga kailan. Ayan. So, simulan na po natin yung ating pagluluto.